Betty Mae is mag-18 na po sa August 9. Umpisa na po kami para mag-DIY na medyo ano po, wala sa ulo ko. Ayun. Hindi po kasi ako nagme-makeup. Pero yung aking i-interview for this vlog is DIY ng isang debutant. No? Hindi siya magpapa-makeup. Bagli siya ngayon yung mismong magme-makeup para sa kanya. Ayun, napipindutin ko na. Mag-video siya, mag-video na. Or, ayan. Para ano yan? Blooper na itong gagawin. yung una po, mag-moisturize po muna tayo ng skin para hindi po dry din. Okay, sige na. Lagyan namin sa padaming gagay ko. Diba? Saya-saya. Marunong talaga siya. At 18 years old po. Mahilig na siya mag-makeup. Soon to be a vlogger. Malay mo, mag-uncludes din ang pe. Diba? Yung next po is yung ako moisturizer. Bata po siya ng iron. Ayun. Kunti lang po pala. Siya pinapractice ang ilang vlogger. Ano yun? Hindi mo siya nakaka-allergy. Depende po sa skin. Ako po kasi kahit lang. Okay lang. Okay naman. Ayan ako. So, magkakaroon po natin yung mga damages na namin. Gamit ko matakit. Kami din ito yun. Ayaw. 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 Tayo sa shadow na. May shade na. Yung shade niya po, pure beige kasi po para pantay na po sa kulay ko. Pure beige. Lalagay na po tayo ng contour sa may ID po natin. Ito po yung gagamitin natin. Yung shade na. Ano ko po siya kapag next po, galing tayo sa eyelashes. Medyo basa po siya. Nahirapan ako magkabit kasi. Ay, ako bigyan ng may kilat naman. Ano yun? Brushing ko muna. Dito po minsan yung ginagawa ko. Naglalagay ka na powder. Kunyari setting powder daw siya. Ah, ganun. Okay. Ilagay ko siya dyan.
contour para... Para kung pumayat yung mukha, mag-snap siya ng gano'n. Taba po kasi ng mukha ko. Okay. So, para saan to? Ito po, highlighter po. Pwede rin po siyang ito. August na kasi, kaya. Pwede rin po siyang ito. Ito po kasi mabilis matuyo. Parang nag-set siya agad sa mukha. Pero pag ito, kahit anong ibahin po. Tayo na. Blush on from Careline. Focus natin para